welcome to my channel. This is Seal and this is Silbal channel. Please subscribe. Thank you. Jadi po, Ma'am Jolie, Marmartes, Pagmariat Maya, at Iman Mudaya, Kapatwa, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Kami po, hindi nangingi. Kayo po kung siya nabibigay. Maraming salamat po. Kami po, nagigigay lang po. Kayo magbigay. Maraming salamat po. Hindi, salamat din po. Lalo na po sa mga sponsor. Wala po kayong barrier sa amin. Kami po, napasalamat po sa inyo talaga. Sa tumutulong sa aming pamilya.